Guys, hello guys, nandito kami ngayon sa Golden Buddha ng Thailand. Kasama ko si German. Tara, samahan niyo po ako. 200 baht, 100 baht each person. Tapos, bawal nakapalda. Buti na lang kanina, bumili kami ng, itong gagamitin ko guys. Bawal pala yung sleeveless at saka naka-short lang. Kaya ito, nag-rent ako ng scarf, 20 pesos. Tapos, bumili kami nito. Yun ang aking attire para makapasok lang tayo sa Golden Buddha dahil bawal siya ng sleeveless at saka short. Yung king number 9 daw. 4 years ago. This is the one that the guy said earlier. Yep. That it's his birthday. Yep. And today and tomorrow is holiday. Ayun siya guys. To use Buddha as tattoo decoration. Yun siya. Ay, grabe ang init. Negrang-negra na ako. Tapos ang init pa na pinasuot sa akin. Balot na balot. Ayan. Nakakapagod. Balot na balot tayo. Sobrang init. Dahil bawal ang sleeveless. Tsaka negrang-negra na. Tapos ayan, kailangan natin magtanggal ng ating sapatos or sandal. Kailangan nakapaalang. Si German nakapaano, pati ako nakapaang init. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung Golden Buddha. Pala siya, ayan yung Golden Buddha. Well, let's take a picture. Yeah. Cover the Buddha. Cover the Buddha. Yun siya guys, nandito pa rin tayo sa likod ng Buddha. Nakakabaling ka rin dito ng kanilang mga mahal nga lang siya guys kung bibili ka ng kanilang mga souvenir or pang lucky charm. Pwede ka rin dito mag-donate. Yan yung mga box para sa mga pera. Yan, meron pang Buddha na maliit dito sa ayan, marami din mga souvenir dito sa loob ng Golden Buddha tsaka mga lucky charm. Stones. I think Totoo nga guys na 5.5 pala, 5.5 tons pure gold itong Golden Buddha na to. Ayan siya guys. Grabe. 28.5 million pounds. Wow. Very heavy. Heavy? Oh, you cannot carry. Nobody can carry. Nobody can steal it. Nobody can steal it. Nakalagay dito guys, 5.5 tons of gold. Tapos, nagkakahalaga siya ng 28.5 million pounds. At saka yung age niya, 700 years na till now. Wow, sobrang tagal na niya. Ito yung tinetreasure ng Thailand and of Buddhism. This Buddha. Originally, this Golden Buddha image was completely covered with plaster to conceal it from... Basta, yun na yun. Ang haba niyang babasahin ko. Yeah. Was somewhere in province, far away from Bangkok. Oh. So, but the whole Buddha was covered with concrete. That the people from the Khmer people, Thailand always fighting with, they don't know what is this. Just the concrete, Oh yeah, why? they break, and then they saw what is inside. That is. Tapos ayun, nalarami yung nagpa-picture. Ayan, nagpa-picture sila. Nagpa-picture sila. I think they are all Indian. Museum ng Golden Buddha. Ito yung museum. Ayan guys, kami ay aalis na dahil medyo pagod na rin ako at saka gutom. Sakit ng puson ko dahil ako meron. Bababa na kami guys para makapagpahinga muna. Kahit konti, punta daw kami ng river. Where will? River view? Yeah, punta daw kami ng river view para makapag-relax doon. Kasi medyo malayo pa kami sa aming hotel. Kaya babalik na muna babalik ko muna tong scarf dahil meron siyang deposit na 100 baht. Kaya bye guys! Thanks for watching!